Inaasahan ang dagsa ng mas maraming tao sa mga pook pasyalan kasunod ng holiday season, kaya naman mas pinag-iting pa ng otoridad sa lalawigan ng Pangasinan ang pagbabantay sa mga dinarayong lugar sa probinsya. Sa Tondaligan Beach, Dagupan City at Lingayen Beach, nakadeploy po ang kawani ng Coast Guard maging DRRMs upang mabantayan ang magiging lagay ng mga beachgoers. Layo nitong matiyak ang kaligtasan ng mga tutungo sa mga baybayin mula sa bantang posibleng maidulot tulad na lamang ng pagkalunod. Bagamat wala ring nakataas na gale warning sa lalawigan ng Pangasinan ayon sa Pag-asa, inabisuhan ng mga mangingisda at maliliit na sasakyang pandagat na pansamantalang itigil muna ang pagpapalaot. Samantala bukod pa rito, muling iginiit ang otoridad sa publiko ang tamang pagtatapon ng basura upang mapanatili ang kalinisan sa mga baybayin. IFM News. IFM News. IFM.